Ang fuel consumption niya ay ano ba muna yung engine refresh? 1,500 na RPM sa center spring. What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So yun nga no mga bigan, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung fuel consumption ng motor natin ngayon after ng engine refresh. Alright? Pero ang setup natin ngayon no mga bigan ay 911 flyball combination and then 1,500 na RPM sa center spring, 800 RPM naman sa clutch spring, and then meron tayong pulley set from speed tuner. Sa bell natin, gamit natin yung wing bell ng speed tuner. Alright? Stock pa rin po yung torque drive natin. Alright? So, meron na tayong fuel consumption na in-upload nung hindi pa natin napapa-engine refresh yung motor natin. Kumbaga, pwede natin i-compare galing dun sa last video natin. Yun, kumbaga, panoodin nyo na lang din yun after nito, kumbaga, para ma-compare natin. So, bago ang lahat, no, mga bigan, ano ba muna yung engine refresh? May papakita ako sa inyong footage ng kung paano ginagawa yung engine refresh. So, hindi ko po to kayang gawin pa, no? Kumbaga, ito po ay pinagawa ko sa isang suki ko na sa pagbabaklas ng makina. Alright, so dito po ako nagpapa-major tune-up. Ito, engine refresh. Dito ako nagpapapalit ng fuel filter. Dito rin po ako nagpapalinis at nagpapapalit ng fuel injector. Basta tungkol sa inner part ng makina. Dito po ako sa suki kong shop na kumbaga, so kung gusto nyong magpa-engine refresh din, alright, o kaya major tune-up na sure, walang sabog at walang palya at pulido, PM lang kayo sa akin dahil irereto ko sa inyo yung shop na to. Alright, so dinadayo po itong shop na to at isa ring racer, kumbaga naglalaro rin itong may-ari ng shop na to. Alright, lahat po ng motor na-accommodate nila, no, hindi lang siya pang FI lang. Alright, and then yun mga bigan, ang ginagawa po sa engine refresh ay tinatanggal po yung carbon ng makina natin, ng block, ng head, ng piston, ng valve. Yan, tinatanggal po, nililinis, chinecheck yung mga clearance, at chinecheck kung may tagas, kung may sira, kung may damage. Yon, kumbaga, yun yung engine refresh, no? Nililinis po ng maigi yung ating makina. So, lalong-lalo na yung mga carbon. So, ito kasing carbon na to, no, mga bigan. Isa ito sa nagpapalakas sa gas natin. So, hindi ko sinasabing direct na cost to, pero isa to sa nagpapalakas sa gas, isa to sa nagpapapangit ng takbo, no? Kumbaga, harang kasi to sa flow ng gas eh. And then, chinecheck yung mga ring, yung mga pyesa dyan. Tulad ko, no, napansin nila na medyo worn out na yung piston ring natin. And then, yung valve head o valve cover ata tawag doon. So, pinalitan na rin para mas intact yung makina natin. Alright. Yun nga, no, mga bigan. Hindi ko na masyadong i-explain dahil hindi ko pa masyadong kabisado kung anong sobrang ginagawa or kung paano ba bubaklasin tong makina natin. Pinaubaya ko na yan sa mekaniko natin, sa shop. At, yun nga, ano ba yung fuel consumption after mag-engine refresh. Alright, so pinalitan ko na rin pala dito yung fuel filter. Alright, same setup, 911 flyball combination, 1,500 RPM na center spring, 800 RPM na clutch spring, speed tuner pulley set at wing bell. Ano nga ba ang fuel consumption niya? Matipid nga ba o malakas? So mga bigan, ang fuel consumption niya ay 53.1 km per liter. Para ma-compare natin siya, ang stock po at bagong bili na MIUI 125 ay nagre-range ng about 50 to 55 km per liter. So, ibig sabihin, good as stock, good as new ang ating fuel consumption ngayon. Alright. So, galing tayo sa 32,884 km ng ating Odo. So, nag-empty yung fuel tank natin ng 33,107. Alright. So, ang sagot doon ay 223. And then, i-divide natin siya sa full tank capacity dahil yun yung inubos natin, 4.2 liters. So, ang sagot ay 53.1 km per liter. Alright. So, kung gusto nyo ng matipid na motor
Lalong-lalo na katulad ko, no, 4 years na yung motor natin. Kung ganun din kayo at magtataka kayo kung bakit malakas na sa gas, ito yung isang solusyon para bumalik sa ganda yung takbo ng ating mga motor at the same time matipid sa gas. Alright, so kung nagustuhan mong video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video. Atin yan eh.